DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Buong karangalang inihahandog ng DZRH, ang isa pang magandang dula, may pangako, ang bukas. Oo, mahal na mahal kita. Kaya sumama ako sa'yo. Iniwan ko pamilya ko. Mas pinakinggan ko ang puso ko. Kaya ikaw ang aking pinili. Dahil buong akala ko, ikaw lang ang meron ako! May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay. Laki pang pangarap na sa bawat himay-may ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat. At unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan. Mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Narito na po ang huling kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Dahil Ikaw Lang Ang Mayroon Ako. Dito pa rin sa ating natatanging dunan, May Pangako Ang Bukas. Inay. Tana. Magsasama yan sa dinadala mo. Isipin mo anak mo, Ellen. Ito ba ang kabayaran sa pagiging suwail ko sa inyo? Nay, patawarin niyo na po ako. Anak, huwag kang humingi ng tawad sa akin dahil hindi ako perpektong ina. Kasalanan ko rin kung bakit ka nagkaganito. Napakabuti niyo pong ina. Pero hindi ko nakita yun. Dahil mas pinanaig ko ang pagmamahal ko kay Danny. Akala ko, siya lang ang nag-iisang tao magpapasaya sa akin. Nagsisimula pa lang kayo. Marami pa kayong problema pagdadaanan, Ellen. Sana na maisipin yung apo ko. Sa kanya kayo humugot ng lakas para malagpasan niyo ang hirap na pinagdadaanan niyo ngayon. Ang bilis magbago ni Dan, Nay. Ang laki ng ipinagbago niya. Hindi na siya ang dating Danny noon. Nalabis kong minahal. Ay, Ellen. Said na ako, Danny. Wala na. Ubus na. Wala na akong may bibigay sa'yo. Ano? Pati ba naman ikaw, Vicky? Anong pati ako? Yan ka na naman. Ikukumpara mo na naman ako sa ibang tao. Hanggang ngayon ba? Wala lang sa'yo lahat ng sakripisyong ginawa ko sa pesting relasyong ito? Kaya nga ikaw lang ang nilalapitan ko eh. Dahil iba ka sa kanila.
Ikaw lang ang tumuturong sa akin. Pero bakit kailangan may iba? Ngayon ka pa ba magdadrama? Pinag-usapan na natin ito, ha? Wala sa usapan natin na bubuntisin mo si Ellen at ititira mo siya sa inyo. Nandito na nga eh, nangyari na. O paano ako? Habang buhay na ba akong ganito? Laging takbuhan mo lang kapag kailangan mo ng pera? Pagbubuntunan mo ng galit kapag galit ka sa mga magulang mo at sisipingan kapag hindi pwede si Ellen? Danny, hanggang kailan mo ako gagawin para usan? Hanggat walang bumibitaw sa ating dalawa, Vicky. Huh? Hindi kita bibitawan. Dahil kailangan kita. Kailangan kita. Sino ba sinisilip mo dyan sa labas ng bintana? Kanina pa dumating si Samuel. Yung isa pang anak natin, Maring. Ilang araw ko na siyang hindi nakikita na dumadaan dito sa atin. Meron ng sariling pamilya sa Ellen. Masanay ka na. Alam ko. Nadadala lang ako ng aking emosyon. Hindi ko na nakikita si Ellen. Sasabayan pa ng mga awit yung pamasko. Ngayon lang tayo may nahiwalay na anak sa atin. Nakalulungkot. Unang Pasko na hindi buo mga anak natin. Malayo pa ang Pasko, Jimmy. Taong to, tumatanda ka na talaga. Nagiging emotional ka na eh. Bakit naman napunta sa edad ang usapan natin? Paano nag-iinarte ka dyan? Baka naman kung saan na naman mapunta ang usapan nyo. Sanay, tamang itay. Magpapasko na. Huwag nyo na siyang kontrahin. Kayo yata itong tumatanda na eh. Oh, sige, sige na. Magkampihan kayo mag-ama. Biro lang po. Naghanda na pong pagkain sa mesa. Kumain na po tayo para maaga tayong makapagpahinga. Lalo ng itay. Bukas. Pupunta kaya dito si Ellen? Eh, bukas po natin malalaman tayo. Oh, gabi na oh. Kain na tayo. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Danny, ano ba? Daan-daan naman oh. Sarap pa ng tulog ko eh. Hindi man nagmamadali. Eh, bakit hindi mo ko ginising kagabi? Anong oras na? Umaga na. Tsaka magagalit na naman si Ellen. Yaa mo yun. Bango na dyan. Kunin mo yung pantalong ko. Magsisipilyo lang ako. Amoy alak pa ako. Ayan sa sahig yung pantalong mo. Oy, lock mo yung pinto paglabas mo ha. Kalimutan ko ilock yung kagabi. Mabuti walang tropang dumating dito. Yung pera nasa ibabaw ng tukador. Yan ang gusto ko sa'yo eh. Hindi ka nakakalimot. Kaya nga ayaw kitang pakawalan eh. Na? Ano ba doon? Di pa ako tapos. Di pa nga ako nakakabawi ng lakas sa pinagawa mo sa akin kagabi. Ellen! Ano ibig sabihin nito? Mahuwalang niya kayo! Teka lang ha. Ayoko ng gulo. Ellen! Ano? Magdamag kayo magkasama? Magkatabi sa kama? Gawain ang dalawang magkaibigan, kuno? At sinong tanga nagsabi sa'yo na magkaibigan lang kami ni Danny? Ha, Ellen? Malandi kang babae ka! Aba, oh,
Hoy! Basta, Vicky. Huwag ka na magsalita. Ellen, halika na. Umuwi tayo. Hindi. Huling-huli ko kayo sa akto. Ngayon ko gustong marinig ang totoong namamagitan sa inyo. Kailan pa? Kailan pa may namagitan sa inyo? Sa akin ka makinig, okay? Wala kaming relasyon ni Vicky. Wala talaga. Matagal na nga kami. Ang kapal ng mukha mo, Vicky! Huh? Pinaniwala mo ako magkaibigan na kayo ni Danny. Mga baboy kayo. Tama na, tama na. Umalis na tayo. Ikaw nga itong baboy eh. O, sino bang buti sa ating dalawa? Matunay lang yan, mas malandi ka kaysa sa akin. At least ako, napapakinabangan ni Danny sa lahat ng bagay. Ikaw, pabigat ka lang sa kanya. Ikaw pa ito nagmalaki. Oh. Ang kapal mo, walang niya! Oh? Ah! Oops, aray ko! Adanan mo ko! Ngayon mo'y pagmalaki ang kalandian mo! Ellen, tumigil ka! Bitiwan mong buhok ni Vicky! Tama na sabi! Bitiwan mo ako naman! Tumigil ka! Aray ko! Ellen! Dad! May dugo! Ang baby ko! Helen! Ang baby ko! Helen! Ellen, Ellen, anak, salamat sa Diyos na kamalay ka na. Nay. May nagdala sa'yo dito sa ospital. Kaya agad kaming pumunta rito. May nag-message sa kuya mo. Salamat, ligtas ka na. Baby ko. Baby ko, Nay. Ligtas ang baby ko. Ellen. Ano nangyari? Bakit, Nay? Bakit? Wala na siya, anak. Hindi na nagawang iligtas ang dinadala mo. Nakunang ka. Hindi! Hindi, Ma! Hindi totoo, Nay. Buhayan ako! Miyahaw ka, hindi! Mamaya kung mapaano ka. Ang baby ko! Ano? May plano ang Diyos. Wala tayong magagawa. Magtiwala ka lamang sa Kanya. May pangako ang bukas para sa'yo. Panghawakan mo ang pangako niyan. At maghihilo lumasugat sa puso mo. Maniwala ka, anak. Ang sabi ng doktor, pwede ka na raw ilabas ng ospital. Gusto ko na umuwi, kuya. Mula nang dumating kami dito, hindi ko nakita ang anino ng lalaking yun. Kuya. Sinubukan ko kontakin yung number na nag-message sa akin, pero inactive na yung number. Mabuti, may natitira pang takot ang gagawin yun. Huwag lang siyang magpapakita sa akin. Pwede mo na ba akong ilabas dito, kuya? Oo, sige. Wala na rin namang problema. Hintayin na lang daw yung doktor. Then, pwede na tayong umuwi. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. O Ellen, saan ka pupunta?
Hoy, ang sabi ng doktor, hindi ka pa pwede magkikilos dahil baka mabinat ka. Maliligo lang po ako, inay. Kaya ko na rin po ang sarili ko. Eh, kahit na. Halika-halika. Aalalayan kita. Huwag na po. Ako na po, inay. Sobra-sobra na yung pag-aalaga niyo sa akin ni Naitay at Kuya. Sino pa ba mag-aalaga sa iyo kundi kaming pamilya mo? Tama ka nga. Kailangan mo na maligo. Sabi ko nga po eh. Oh, pero Jack, nababango ka dito sa paborito mong shield bath soap. Oh, ayan. Sige na, ligo na. Ang bango po talaga nito. Salamat po, inay. Ikaw? Anong ginagawa mo rito? Sarado ang pinto ng bahay namin sa taong katulad mo. Si Ellen ang ipinunta ko rito. Hayaan niyo akong kausapin siya. Bastos ka! Magkatapos mong sirain ang buhay ng anak ko. Nay? Ellen, anak. Hinihintay ko po talaga ang araw na ito. Kakausapin ko po siya. Ellen? Ay, sige. Pero huwag siya magkakamali. Isang sigaw ko lang, dadamputi niya ng mga sigang kapitbahay natin. Ellen, pasensya ka na. Natakot ako sa nangyari sa'yo eh. Pumunta ako ng ospital pero andun yung pamilya mo. Alam ko, galit ka sa'kin. Nasaktan kita dahil nawala yung baby natin. Pero alam mo namang aksidente lang ang nangyari, di ba? Nasaktan din ako sa nangyari sa baby natin. Ang higit na masakit nang nalaman kong dito ka na umuwi sa bahay niyo kesa sa akin. Ellen, mahal kita. Si Vicky, isang pagkakamali yung sa aming dalawa. Dapat pinutol ko na nang dumating ka sa buhay ko. Magbabago ng lahat ngayong okay ka na. Magsisimula tayong muli. Ellen naman, nakatitig ka na sa akin. Magsalita ka naman. Mahal mo pa rin ako, di ba? Ibang-iba ka na nga. Ito ang Danny na una ko nakilala noon. Isang Danny na kaibig-ibig. Na kaya kong ipagmalaki kahit kanino. Kaya kong ipagpalit kahit sa sarili kong pamilya. Yes! Sabi ko na nga pa eh. Kaya nga nilakasan ko ang loob ko. Kahit alam ko na ipagtatabuyan ako ng pamilya mo. Alam ko kasi na sasama ka sa akin dahil mahal na mahal mo ko. Oo. Mahal na mahal kita. Kaya sumama ako sa iyo. Iniwan ko ang pamilya ko. Mas pinakinggan ko ang puso ko. Kaya ikaw ang pinili ko. Dahil buong akala ko, ikaw lang ang meron ako. Ellen. Pero tama sila. Maraming nagkamali sa akala. Nawalan ako ng anak dahil sa akala. Anong? Kalimutan na natin ang nangyari. Magsimula tayo muli. Hindi ko maitatama ang mali sa isa pa uling pagkakamali, Danny. At ikaw, ikaw ang pinakamaling nangyari sa buhay ko. Ellen, huwag mo sabihin yan. Nagsisisi ako sa nangyari sa atin noon. Nagsisisi ako na nawala ang anak natin. Nagsisi rin ako na nakilala kita. Mahal mo ko. Mahal mo ang sarili mo. Kahit mahal kita, hindi ko nagagawin ang piliin ka kesa sa pamilya ko. Kaya makakaalis ka na. At huwag ka na magpapakita pang muli sa akin, Danny. Dahil kalilimutan na kita. Kalilimutan ko na may isang lalaki ako nakilala na katulad mo. Umalis ka na! Ellen!
Eto na pong ipinangako ko sa inyo, Inay, Tay. Sa unang sahod, bumili ako ng paboritong pagkain ni Tatay. Pero syempre, kasama doon ang pinaka-importante sa lahat. Ang gamot niyo po. Ang dami ng pinabili mo. Abay, kulang na lang ubusin mo laman ng grocery, ha? Anak, huwag kang masyado magarbo. Mahalaga mag-impo ka para may madudukot sa oras ng kagipitan. Sa panahon ng kagipitan, diskarte ang kailangan. Yun. Magkasamang dumating ang dalawang ito, Maring. Check na kumain na sila sa labas. Siyempre po. Eh kasi may pangako rin ako kay Kuya na ililibre ko siya sa isang sikat na restaurant sa unang sahod ko. Pero hindi pwedeng kalimutan ang pinakamamahal naming nanay at tatay. Nag-take out po kami para sa inyo. Ayun naman pala. Ay, siya Maring, lantakan na natin ito. Oo. Tay, hinay-hinay lang po. Bawal po ang sobrang lapang. Aba, sagana sa gamot ang tatay nyo. Kain na tayo, Jimmy. Oo. Alam mo kung bakit laging masaya si nanay at tatay? Kasi, unti-unti na tayo nakakabangon sa hirap ng buhay, Kuya. Pero hindi yun ang pinakasukatan ng kaligayahan at katahimikan ng isip at puso ng pamilya. Ha? Kasi, nakikita nila na masaya ka at naging mas mabuti kang tao ngayon. Okay ka naman noon, medyo gumewang-gewang lang. Yun ay dahil sa pinangahawakan ko, Kuya. Tamang sinabi sa akin noon ni Inay na balang araw, magiging maayos ang lahat. Yun ang pinaniwalaan ko, Kuya. Dahil may pangako ang bukas. Sumayin niyo, mga kaibigan, ang aming itinampok na kasaysayang alam po naming inyong kinalugtan at kinapulutan ng magandang araw sa buhay, pinamagatang, dahil ikaw lang ang mayroon ako. Samantala, ang mga bituin ng radyo na nagbigay buhay sa ating pagtatanghal ay sina Lionel Benjamin, Jerry Mutia, Susan Robles, Phil Cruz, Rosana Villegas, at si Chiquit del Carmen Amor sa papel na Ellen. Nilapatan ang tunog ni Gerardo Mutia sa musika ni Buboy Salong. Supervisyon teknikal ni Nabong Muyar at Eric Lucero. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Gigi Reynancia at sa direksyon ni Robert Bobby Cruz. Ito pong muli ang inyong kaibigan June Martin de Gaspi. Nag-aanyayang sa susunod, muli po namin kayong hahatdan ng isa na namang bagot na ibang uri ng kasaysayan. Dito pa rin sa ating natatanging dunang may pangako ang bukas. DZRH, member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.